Ito ang map sensor ng sasakyan mga boss. Kapag marumi yan, nagiging dahilan yan ng check engine. Huwag natin babaliwalain yan dahil isa rin yan sa dahilan ng pagtakaw ng konsumo ng fuel sa ating sasakyan. Makikita natin yan sa ating air cleaner, hindi naman din yan masilan kaya kahit ikaw na mismo ang maglinis, pwedeng-pwede yan. Mas maganda na ang gamitin natin na panglinis ay contact cleaner or carburetor cleaner. Pwede na rin naman ang brake cleaner. At kung wala ka namang kahit anong available, pwede na rin yung WD-40 gaya nitong gamit ko.